natin, tinutugunan ng Diyos ang ating pangangailangan. Binibinig niya. Ngunit ang pagtugon ng Diyos sa pangangailangan natin ay hindi yung isang anghel na bababa mula sa langit na ibibigay sa atin ang ating pangangailangan. Ang tugon ng Diyos ay sa pamamagitan ng kapwa-tao. Ang tulong ng Diyos ay dumadating sa atin sa pamamagitan ng mga kapwa at ipinapadala niya sa atin yung kanyang solusyon. Ang problema lang, itong mga taong pinapadala sa atin, sila ba ay tapat sa pagbigay ng biyaya ng Diyos na dumadaan sa kanilang kamay? At madalas din, hindi na-deliver ang biyaya ng Diyos. Kasi yung mag-deliver, hindi siya galing tapat sa kanyang dapat ibigay. Kaya dito makita po natin ang halimbawa ni San Jose, ni Tata Jose. No, napinadala niya. Ang dalawang pinakamahalaga sa Diyos, si Jesus at si Maria, ay pinaalaga kay Jose. At kung pinalaga kay Jose, itong dalawang ito ay mahinang-mahina. Si Jesus ay baby. Talagang kailangan ng pagkain, kailangan ng proteksyon. Si Maria ay isang dalaga. No, wala na maaasahan na pwede pagsamantalahan ng sino ang mga lalaki. Ngunit si Jose ang ibinigay sa kanila upang bantayan, upang alagaan. Yan yung kanyang misyon. Kaya kahit tahimik si Jose, wala man isang salitang binanggit sa banal na kasulatan, wala mang milagurong ginawa, ngunit napakahalaga ng kanyang papel. Siya yung providence of God para kay Jesus at para kay Maria. Ang Diyos ay nangalaga at nagbantay kay Jesus at kay Maria sa pamamagitan ni Jose. At dahil sa tapat si Jose sa kanyang gawain, kaya natuloy yung kasaysayan ng ating kaligtasan. Pero kung si Jose hindi tapat at nagsabi, hindi ko naman anak yan, at kinariyaan, at nagsabi ng buhay, hindi sana natuloy ang ating kaligtasan. Kaya ang pangangalaga ng Diyos kay Jose, kay Jesus at kay Maria ay dumating sa pamamagitan ni Jose. Ganun din po sa ating panahon ngayon. Nagpapadala ang Diyos na mag-aalaga sa mga mahihirap, sa mga pangangailangan. Sino yun? Yan yung dapat yung mga pera. Yan yung dapat mga leaders natin. Tandaan nyo, ang pera na pinagkatiwala ng Diyos ay hindi lang yan para sa atin. Yan ay para sa lahat. Tayo katiwala lang na mga biyaya na dapat ipamahagi sa lahat. Ang mga talento natin, ang mga pinag-aralan natin, hindi lang yan para sa atin, yan ay para sa lahat na makikinabang dyan. Ang mga posisyon natin sa ating trabaho, sa ating pamahalaan, yan ay hindi para sa atin, para sa iba. Bakit maraming nagdudusa? Kasi yung pinagkatiwalaan ay hindi naging tapat. Nakita natin yan sa ating pamahalaan. Hindi sila tapat sa kanilang gampanin, sa buhay at tuloy. Naghihirap ang mga Pilipino. Dahil sa iniisip ang sarili lang. Yung mga mayayaman na sinasamsam na, ang hirapan at hindi para sa iba, hindi pamahagi sa iba. Tuloy marami naghihirap. Kaya itong buong pamilya ang may-ari ng nalawak ng mga lugar sa Pilipinas at marami magsasakali, wala mag-isang Italia na kanilang magsasakahan. Kasi may naghihirap, kasi sinasamsam ng iilan ang ari-arian na para sa lahat. Nakakalimutan po natin tayo lahat ay katiwala lang. So ano yung nasa atin, hindi lang yan para sa iyo. Binigyan ka ng responsibilidad at pananagutan mo sa Diyos yan. Yan ay para rin sa mas marami nakararami, hindi lang para sa iyo. Ang problema sinasabili natin kasi nasa pangalan ko yung lupa. Kasi nasa pagbubo ang pera. Kasi ako ang nag-aral. Kasi pamilya ko yun. Kaya para sa akin lang, hindi mo naman kailangan nakatago lang dyan. Kaya naman sinabi ni Jesus, mahirap sa mayaman pumunta sa langit. Mas mabuti, mas madali pa sa isang pamilya na dumaan sa
Yung mga yaman na naiwan sa ating kapag tayo namatay na hindi na ibibigay sa iba, yan yung pananagutan ko sa Diyos. Yung mga nabubulot na damit sa ating mga aparador na nakakain lamang ng tama na hindi na ibabahagi sa iba, yan yung pananagutan mo sa Diyos. Yung mga pagkain na sisira sa refrigerator natin na hindi na gagamit, hindi na babahagi sa iyo, pananagutan mo yun. Hindi na yan para sa iyo, para sa mas nakararami. Isipin lamang natin kung marunong lamang tayo magbahagi, mas buti ang kailangan. So, nagpapadala ang Diyos ng tutulong sa ating problema, hindi tayo naging tapat. May isang tao, sa kanyang pagbabasa ng newspaper, sa kanyang panunood ng TV, galit na galit siya. Ang daming kahirapan sa mundo, ang daming problema. Kasabi, Diyos, nandiyan ka ba? Ba't wala kang ginagawa sa mga problema nito? Ba't hindi mo hanapan ng solusyon? Di ba Diyos ka? Magalit na galit siya. Nung pagtulog niya sa bed, na nagilit siya, kung pakita sa kanya ng Diyos. At doon din, nilabas niya naman ang galit niya. Diyos, wala kang ginagawa sa kahirapan ng mundo. At sabi ng Diyos, may ginawa naman ako. Anong ginawa mo? Ginawa kita. Anong ginagawa mo? No, ang bawat isa sa atin ay solusyon sa problema ng mundo. Nung wala tayong pakialam, ay talagang lahat ay problema ng mundo. Kasi ang bawat sa atin ay solusyon na ginawa ng Diyos para dito. Kaya po yung sa ating paksa ngayong gabi, malapit sa puso ng Diyos ang pangangailangan ng ating kahirapan. Ibig sabihin, tinutugunan ko siya, ngunit sa kanyang paraan, sa maraming na paraan. At pangalawa, ang tugunan ng Diyos ay sa pamamagitan ng tao. Ang tao ba ay tapat? Kaya kapag ganito ang problema, huwag natin sisihin ang Diyos. Sisihin natin ang tao na yung makasarili. At hinagampanan ang kanyang pagiging katiwala. Kaya lumalaki ang problema ng mundo. Kaya hindi natin po ang pagbabagong loob ng lahat. Upang malutas ang kahirapan ng mundo. Yan po ay gawain natin lahat sapagkat ang Diyos ang bigay sa atin ng kakayahan upang yan ay malakas